Dalawang magkasunod at matagumpay na anti-illegal drug operation ang ikinasa ng Naga City Police, kung saan dalawang street-level individual ang naaresto at kalaboso. Unang naaresto pasado alas 8 ng gabi nitong Sabado si alias Francis sa Barangay Concepcion Pequeña. Nakuha din sa kanya ang 2 piraso ng hinihinalang marijuana. Pasado alas 9 naman ng gabi ng matiklo sa Barangay Mabolo si alias Tarzan. Nasamsam sa dalawang sospek ang tinatayang nasa 20,000 halaga ng shabu. Resulta umano ang operasyon na maigting na pagtutulungan ng pulisya at komunidad na siya na mismo nagsusuplong sa mga sangkot sa illegal na droga. Last Saturday, nagkaroon tayo ng 2 positive by bust operation. Yung isa, mga bandang alas 8 ng gabi sa Barangay Concepcion Pequeña, kung saan nahuli dito is isang street level individual. Aside doon sa nahuli na nabili sa kanya, na-confiscate pa sa kanya ang another 9 pieces of suspected shabu. So, ngayon ang suspect is nasa kustodiya na ng Police Station 2. Sa Cabusao, Camarines Sur, tiklo rin sa Barangay Barceloneta ang 22 taong gulang na dumayo pa mula Sipokot para makipagtransaksyon lang ng droga. Nasamsam sa suspect ang higit sa 2,000 halaga ng shabu. Naharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang naturang mga suspect. Jan Amador, CSN.